Sa katatapos lang na press conference ng DOJ, NBI, ENP at ng DILG, kaugnay sa, sa kasong Percy Lovett Play, pinasusuko na ni DOJ Secretary Boying Rimulya at DILG Secretary Benjamin Avalos, sina Ricardo Sulweta at General Gerald Bantag, na siyang itinuturong utak sa pagkamatay ni June Villamor at Percival Mabasa o mas kilala bilang Percy Lapid. sa kabilang dako, General Jerry Macanyas ng TBSDG Channel, nakatanggap umano ng tawag mula sa kanyang kaibigan at pinakikusapan na itigil na ang pagkahayag ng suporta kay General Bantag dahil marami umanong nakakaalam sa mga maling ginagawa ni General Bantag sa Bucor. Ayon naman kay General makanya party na naman ba ito ng Devolution job ay, General Bantag! Nakapuha si Noel VC At ito ang One News Report Rewind React Graphic Top ko members ng Team Bantag Huwag po kayong mabibigla Baka ito na po ang huling vlog ko Uh, pagsuporta kay Yusek Bantag. Ulitin ko. Baka last vlog ko na ito pagpapahayag ng suporta kay Yusek Bantag. So, bakit? Ito, makinig lang ha. May kausap ako sa cellphone this morning. Kilala ko siya. At ang pagtawag niya sa akin is concern. Sabi Jani, Johnny, uh, napapanood ko yung mga vlog mo tungkol kay Bantag. Uh, ito, payong kaibigan, kapatid. Baka pwedeng itigil-tigilan mo yan, baka mapahamak ka. Sabi niya, eh dahil kaibigan ko, nakinig ako, sir. Bakit? Ito, kininto niya yung uh, may mga lumapit sa kanya na ang... Uh, usapan is no, kina-highlight niya, ni, nila yung mga lumapit sa kaibigan ko ha. Ah. Kina-highlight yung mga maraming mga evil. That's your word eh. Yung mga evil na ginagawa ni Yusek Bantag sa Bilibid. So habang binabanggit yung mga masamang gawain ni Yusek Bantag sa Bilibid, Sumagi na sa isip ko, Uy, is this part of demolition job? At ang ano ko, Grabe! Pati itong kaibigan ko, <laughs> nagamit na nila para brinwas uh, ako <laughs> para tumigil sa kaingay pagsusuporta kay Yusek Bantag. So, uh, nung matapos na yung usapan namin, sabi ko, Sir, thank you very much for your concern. Kasi, na naawa siya sa akin eh. <laughs> thank you very very much for your concern. Uh, tapos na ang usapan. So, ito na ngayon ang tanong. Titigil na ba ako sa pag-iingay, uh, pagpapahayag ng suporta kay Yusek Bantag. Na kasi lumalabas, may mga sindikato talaga na nabangga ni Yusek Bantag at gumagalaw sila para patigil. Uh, analysis ko lang ito ah. Wala akong ebidensya gumagalo itong mga sindikato, alam nila yung tsunami o public support papunta kay Bantag. Importante yun, yung public opinion eh. Ay lakas ni Yosek Bantag sa netizens. So gustong i-stop yon ng mga syndicates. So how to stop it? Eh yung mga bloggers nagaya ko. So ito, after pag uh, pagnilay-nilay, huwag kayong mabibigla. Ito na po, I have made a decision. So, ano pa ang decision ko? Titigil na ba ako? I-guide nyo ko na ako. <laughs> Kasi kung may mangyari sa akin, sayang naman, bata pa naman ako. <laughs> anyway, wag na kayo ano. My decision is, I will not stop. Okay? Laban lang. Tuloy lang ang ating blogging support kay Yusek Bantag. Bakit? Na nakikita ko, it's a battle between good and evil. So yung bukur na, na yan, mulat sa pulpa talagang controversy talaga yan yung droga. Kasi yung mga drug uh, lords na convicted na, na eh, nakakulong na sa bilibid, tuloy-tuloy ang kanilang drug operations. Kasi may tawag, may ano, they have money. Na susuhulan nila ang mga government officials. So, kawawa ang ating bansa pag hindi tumigil ang kalakaran sa droga. So, It's a battle between good and evil. So, sino ang nasa panig ng good? Sino ang panig ng evil? Kasi, yung tawag sa akin, ang pinapalabas doon, evil si General Bantag o Yusek Bantag. To me, hindi. He is on the good side. Okay. Uh, hindi naman siya santo. Okay ang pinag-uusapan dito yung droga at saka ano hindi siya santo his may mga pagkakamali rin siya hindi pa niya totally nalinis ang bukor nagsisimula pa lang so ano pa yung quotation na naisip ko yung uh, evil triumphs when good men do nothing kaya namamayagpag yung droga for so long a time sa atin. Apanaw ni President Marcos Sr. To alos nawala ang droga. Dahil pinairing squad ni Apo Lakay Marcos si Lim Engsen sa Luneta. Wala. Nanginig ang mga drug lords. Wala. Alos drug free tayo panahon ng Martial Law. Then after... umalis malis apula Marcos niya, unti-unti nang nakabalik lumala panahon alam niya na yung dilawan mabuti na lang dumating si Tatay Digong at yun sinimulan niya ang uh, tutuhanang ng kampanya against drugs at nasimulan hindi naman totally eradicated inaamin ni Tatay Digong na failure nga siya eh but to me, may nagawa bumuti ang kalagayan so dapat nga ituloy-tuloy So, yung paglagay kay Yusek Bantag as Bucor Chief, to me, it's a good move. Nasimulan niya na. So, yung tiwala ni PRRD kay Yusek Bantag, doon ako sumasakay. Kasi, one of the best presidents sa ating bansa, si Tatay Digong. In history, siya lang nakakuha ng highest approval uh, and trust rating pag uh, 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 the end of his term, 81% pa yun, ang taas. So yung tiwala ni Tatay Digong kay Yusik Bantag, doon ako sumasakay. Kasi one of the best presidents sa ating bansa si Tatay Digong. In history, siya lang nakakuha ng highest approval uh, and trust rating uh, pag uh, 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 the end of his term, 81% pa yun, ang taas. So, yung tiwala ni Tatay Digong kay Yusek Bantag, dala na rin ang aking tiwala. Okay? Plus yung, bakit nasa good side si Yusek Bantag. Ito yung tatlo kong tiwala ni Tatay Digong. So, very creed, uh, ano, commendable yung sinimulan niya sa Bilibid, yung kubol na pinaano niya, giniba, <laughs> tapos binakura niya yung buong muntin lupa. Mga ganun ba? Mga bold moves. Okay? So, yan. Dahil sa tiwala ni Tate Digong, may tiwala rin ako kay Yusek Bantag. Next, yung kanyang pagiging igurot. Dahil ang mga igurot, they live a uh, good life. Almost all igurot na nakilala ko are good people. Kaya nasa good side si Yusek Bantag. Plus, yung pagiging member niya ng Iglesia ni Kristo. Again, experience ko ito. Halos lahat na, na hindi naman perfect ha. 90% plus mas Iglesia, low abiding, God-fearing. Okay? So ito, kaya ituloy ko ang suporta ko kay Yusek Bantag. Mag-vlog ako. Ano naman ang consequences kung ito tuloy ko? Ito lang na babantayan ko yung libel. Eh, libel. So dapat maingat ako na hindi ako kasuhan ng libel. Kaya tone down ang aking mga pananalita. Okay. And then yung mas delikado yung physical harm na manggagaling sa mga kalaban ni Yusek Bantag yung drug syndicate. Okay. So pwede nila akong saktan death threat. Ah. Pagdating sa death threat, sanay na po tayo diyan. Okay? Uh, I spent uh, 34 years in the military service, nakakatanggap ako ng death threat. Anong pampalakas ng loob ko? May salita ang Panginoong Hesus sa Bible, sabi niya, "Huwag kayong matakot sa mga makapatay sa inyong katawan, body, but wala silang magagawa sa inyong kaluluwa." at espirito Ang dapat niyong katakutan ay ang Diyos na may kapangyarihan na dadali ng inyong kaluluwat espirito sa lake of fire. So, fear of God. Uh, God is with me. Tuloy lang ang laban. Kasi, kung sasaktan ako ng mga drug syndicates, ati, sige, eh, kung yan ang ano, Okay naman yun Kasi lahat naman tayo Mamamatay So kung mamamatay ako <laughs> uh, Fighting for Our country Dahil sa Ayoko na lumaganap ang droga So, it. Ang buhay sa mundong ito Temporaryo lang I believe mayroong next life Ano yung next life? Heaven <laughs> uh, May langit oh. I am now sure of going to heaven. Bakit? It's not because na perfect ako. Makasalanan ako, but despite my being sinfulness, I can go to heaven. Kasi tapos na yung pagpapatawad ng kasalanan ko through our Lord Jesus Christ. ABC, ulitin ko na naman yung ABC. Yun po ang uh, daan papuntang langit. A, admit that we are sinners. Tinangga, makasalanan ako. Eh. B, believe that the Lord Jesus Christ died on the cross, buried for three days, rose again, for the forgiveness of all my sins. Naniwala ako doon. And then C, commit, surrender my life to the Lordship of Jesus Christ. At the time of my, of my death, Jesus Christ, my Savior, will bring me to heaven. John 14.6, anong sabi niya? I am the way, the truth, and the life. No one comes to Father or in heaven except by me. So, mga kaibigan, huwag po tayong matakot mamatay. Basta siguraduhin lang yung ABC natin. Okay? So, tuloy po ang ating blog of support kay Yusek Bantag despite yung mga threats na yan ng mga kumakalaban sa kanya. Thank you for watching. Please like, subscribe, and click the notification bell for more updates.